Berto! Berto! Nasaan kayo lalaking yun? Sana hindi ako makita ng darling ko. Naku po, nandyan na siya. Berto! Nandyan ka lang pala? Darling, patawarin mo na ako. Niloko mo lang ako. Hindi kita mapapatawad. Mahal na mahal kita, darling. Pagmamahal ba yon? Niloko mo ako, Berto. Oh no! Ayaw kong mawala ka sa akin, darling. Basta. Lumayas ka na dito. Wala na akong mapupuntahan, darling. Hindi ko na problema yun, Berto. Darling naman, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Huwag mo na nga akong tawaging darling. Magbabago na ako, hindi na ako titingin sa mga lalaki. Silahis! Sige na, darling. Pinalayas mo rin ba si Papa? Hindi Bakit naman? Di ba niloko ka rin niya? Bakit ko naman siya papalayasin? Papa ko siya. Bakit hindi ko na siya nakikita dito? Nakipagtanan na siya sa girlfriend niya. Ha? Ha? Patinig talaga yung matandang yun Kaya lumayas ka na dito. Darling naman, wala kang makakasama dito sa bahay. Kaya ko mag-isa. Sige na, darling, patawarin mo na ako. Basta. Mawa ka sa akin, darling. Sandali. Hindi pa tayo tapos. Diyan ka lang. Darling naman. Hello? Sino to? Madir! Mahilatot? Ako nga, Madir. Nasaan ka? Ba't napatawag ka? Parating na ako ngayon dyan, Madir. Ha? Ngayon na ba yun? Oo, Madir. Yun kasi ang sabi sa akin ni Ninong ko. Ninong? Sinong ninong mo? Basta siya na yun. Mukhang malakas ka sa ninong mo Siyempre naman, Madir. Okay. Andyan ba yung bago mong asawa, Madir? Bakit mo naman naitanong? Gusto ko kasi siyang makita para makilatis ko naman, Madir. Oo, nandito siya ngayon, kausap ko. Tamang-tama, Madir. Naiintriga kasi ako sa mga kwento mo sa kanya. Gusto mo ba talaga siya makita, Maylatot? Oo naman, Madir. Tsaka, wag mo nga akong tawagin Maylatot. Bakit naman? Dalaga na ako, Madir. Kaya Mayla na lang. Basta. Maylatot pa rin ang tawag ko sa'yo. Bahala nga kayo. O sige na, malapit na ako, Madir. Sige anak, mag-ingat ka. Darling, sino yung kausap mo? Yung anak ko, gusto ka daw makilala at makita. Darling, hindi mo na ako palalayasin. Hindi pa sa ngayon, dahil darating siya. Kaya umayos ka, Berto. Salamat, darling. Huwag ka muna magpasalamat dahil hindi pa kita pinapatawad. Gagawin ko ang lahat, darling. Mapatawad mo lang ako. Magbabago na ako, hindi na ako titingin sa mga poging lalaki. Ewan ko lang sa'yo, Berto. Kaya ko kaya yun? Madir! Maylatot! Upo ka muna. Kumusta ka na, Maylatot? Ayos lang ako, Madir. Sino siya? Kobrador ng weteng? What? Hanggang ngayon ba naman, Madir? Tumataya ka pa ng weteng? Lokong bruha na ito. Napagkamalan pa akong kobrador ng weteng.
Siya ang Tito Berto mo, Mylatot. Ha? Siya si Tito Berto? Nagdududa pa talaga sa beauty ko, ang bruwang ito. Oo, Mylatot. Siya yung bago mong daddy. Sabi niyo, tall, dark, and handsome ang bago niyong asawa, my dear. Bakit? Hindi ba anak? Oo nga naman. Hindi ba? Hay nako, my dear. Matanda na nga kayo. Mukhang malabo na yung mga mata niyo. Hindi pa naman anak. Magpa-check up nga kayo bukas. Lokong to, hindi maniwalang gwapo ako. May sinasabi kayo, Tito Berto? Bakit? Narinig mo? Oo naman, nag-burst over kayo eh. Halika na, Mylatot. Pumasok na tayo sa loob para makapagpahinga ka na. Sige, my dear. Tandaan mo, hindi pa tayo tapos. Pinagbigyan lang kita dahil sa anak ko. Naku, mukhang hindi ko yata makakasundo ang anak ng darling ko ah.